happened? He's taking it home. Seriously? It's yours. You want it in your trunk or you want it in the floor? Look guys, I'm fighting No, with my if you sister. do This it is that the one way, I we're always gonna have to fight see a with. break. Because this is who she is, guys. Oh. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning everything! Kumusta po kayo dyan? Welcome sa bagong Welcome po sa channel natin! Kung bago po kayo dito, please subscribe and don't forget to like. So ngayon guys, nakapag na ako ready to rumble. Rumble talaga. Ready na ako to alis para ng dumpster doon sa isang bahay. And itong mga alaga ko is so yan, nandito sila ang ginaw guys sa labas guys. 12 degree. Diba ang ginaw? 12 degrees. Fahrenheit ba yan? Celsius. Ewan ko, hindi ko alam Fahrenheit. So, yun. Kita-kits tayo mamaya guys. So, punta tayo doon sa isang bahay. Kitain natin si Tami doon magtapon kayo ng mga basura guys. Diba? Ganyan yan dito guys. Kapag sobrang dami na ng gamit, itatapon. Mag-hire ng dumpster. And din doon itapon. I will be right back. You're not going with me? Ay, you're not going? You're not going. Oy, hoy. Roxy, come on. Misty, you guys, you're not going. You stay here, okay? You guys, gusto talaga nilang sumama, guys. Tignan nyo to. You stay here. Come on. Right here. Right here. You're not going. Mama's bye-bye, but you stay here. Ayaw magpaiwan talaga. I will be right back. Tignan nyo tong dalawa. I will be right back. Come on, let's go. Come on. Come on. Go, Pepe, first. Go, Pepe. Go, Pepe. Tignan nyo. Okay, how about you, Roxy? Come on, go Pepe first. Come on. Tignan natin kung iihi ba ito. Umihi na siya, guys. Dito na. Tapos na siyang umihi. Look. Sabi niya, umihi naman ako. Asan yung treats? Tignan niya. Umihi na siya. Umihi na din yung isa. Good girls. Good girls. Come on, let's go. Because you guys are good girl, you pee-pee, okay? Here you go. And here you go. Go. Bye-bye. Hi, guys. Sobrang ginaw sa labas. Andito na pala yung kapitbahay namin. Nakauwi na. Kasi andito na yung mga sasakyan. So, ngayon guys, tinatawagan ko si Tami. Sabi pa niya, bakit umalis ka agad? Yung kapatid daw niya nag-message, hindi pa daw siya ready. So, sabi ko, well, hindi ako makapark sa parking, sa driveway kasi nga may malaking dumpster. So, alam nyo ba guys, nagplano akong mag-dumpster dive nung umalis si Tami. Taluka ka, day. Muntik na siyang bunggo sa akin yung isa. Lumigo kasi siya, hindi niya tinitignan na andun ako. Muntik niya siyang bubunggo sa akin. Mercedes-Benz. Nag-stop man ako. Ay, naku, buhay nga naman. Anyway, so ngayon, nung umalis si Tami, gusto kong mag-dumpster dive. Kaso, ang nangyari, sabi ko sa kanya, okay, I'm going to dumpster dive kasi sabi pa niya, no, you cannot go alone. Okay lang, hala, black ice. So, okay lang pag may kasama ka, pero pag ikaw lang isa daw, sabi niya, pag ako lang daw isa, hala, black ice. Oh my God, ang daming black ice dito, oh shit. Sabi pa niya, hindi ka pwedeng aalis na mag-isa. Kung aalis ka talaga, i-unhook daw niya yung garage door. So, hindi daw ako maka-open kasi i-unplug daw niya yung tanggalin niya yung automatic na mag-open at saka ginoo ko, ang daming black ice dito, guys. Dami, guys. Anyway, I will see you guys later kasi po, natatakot na ako, guys. Dito na tayo guys, malapit na tayo. Magaganda yung bahay talaga dito pag mag-snow.
Marami din palang snow dito sa lugar. Malapit na tayo sa bahay ni Bianan. And yan, mahirap ito mag-parking ba kasi wala akong ka-parkingan ito. Look in dito. Yan, may taong nag-backline with aso. So ngayon, asan tayo mag-parking? Wala, hindi ko alam. So let's see guys, tignan natin ha. Daming ano. Mahirap ito mag-parking ngayon sa side kasi tignan nyo naman, oh, puno ng snow. Magaganda yung mga bahay dito. Ay nako, ice pa talaga dito guys. Napipil ko yung ice guys. Oh. So, hala. Sabi pa, shoulder is broken. So, asan ako mag-park? Hala, andito na sila. I know, that's Tammy's car. Hala, asan ako mag-park nito? Hala, oh, doon, oh, maraming ano, oh. Hala, ayos, oh. Ayos yung mga ano. Sus, ang laki ng ano, dumpster. Ang laki, may space pa dito. Ah, nako, ang laki. Look, tignan nyo, ano kalaki. Diba, ang laki ng dumpster na to. My love! Naliligo pa siya guys. Andun pa siya shower. So ngayon maghanap tayo ng maitatapon. Hindi ko alam kung anong gagawin. Kung anong itapon. Hindi ko alam. Ang laki ng dumpster. Magdadive tayo doon. So ngayon ako pa yung nauna dito. Yung mga kapatid ni Mister wala pa. Yung ulo ko isasabog sa sakit. Hi guys. Nagutom ako guys. Oy. So ngayon, wala pa yung kapatid ni Tammy na isa. Well, okay. Andrew's here. Where is she? So hopefully, People going snowboarding. slow, there's cars. You know, They're over there, the park. There is a hill over there. that's where they're coming from, I'm sure. Yeah. Anyway guys, so punta kaming Home Depot. Hopefully they have cheap, not cheap, like affordable. Hopefully they're on sale. Yeah, Strong, bin because strong bins, because there'll be some weight. oh my god, we're gonna spend money for bin again. Yeah, I wish you told me, huh? Me too. I wish I told you about the friggin' hand truck as well, or I wish I'd remembered it myself, or even the lashing straps, you know. So yun guys, punta kami sa anon dito sa Tammy. So ando na yung kapatid ni Tammy na isa din, ando na sila. Slow down. Wala, what the Like, Jesus, serious. well, he couldn't see because of the ass parked, so he's coming out, but he came out a little fast. You should crawl out and see. Okay, hanapin natin guys. Dami silang, maraming naghahanap ng ganito. Oh, marami sila dito. Oh, Home Depot, oh guys. Ang dami sa Home Depot guys. Mga, yan. Hanap tayo ng bin. Kaloka, magasto pa tayo nito. Ang mahal pa naman ng mga ano nila. Hindi, busy yung mga tao guys. Sa the dumpster. Look. Look. Puno na oh. Ah, hindi pa puno. Marami nang nalagay. Let's see. May mga laman na dito, look. Konti na lang. Pero dito, konti na lang din. This one? Yeah. I don't know. There was another one, wasn't there? Yes, under tonight. You came. Oh, under the cement. Oh, over there. What is that? Oh, Ay, a movie thing? oh yes. Yes. Well, What are you doing? whatever. Listen, Gee. Think that is. Not like It's not that heavy, but believe. You gotta. I'm sure he's gonna want pictures of what you got. yeah. I mean, he'll take the file cabinet. He'll take anything metal. I don't know. Were those the ones he said was good? I have no idea.
happened? He's taking it home. Seriously? It's yours. You want it in your trunk or you want it in the forerunner? Han, that's a freaking, like, what the heck is wrong with it? Like, that is in the driver's storage. What? Here, this one. The mirror? No, this one, oh. That's a mirror. Oh, that. That's going to the RV. Why the mirror? Wait, Angelo said you want home. I wanted to go I will home. put my head What in do you my want pocket. home? The mirror. You want the mirror? No, no. The mirror, not that. Why do I want that? Seriously. Well, you can put it on the wall. I mean, it would look nice like my mother Well, how has about it. after you take it out of the dumpster? You want that? Huh? How about after you take it No, out but of if the dumpster? you want to that? put it on the wall or something, it would look I nice. don't want it. You don't. Andrea, All right, I all don't right. want it. I'm just saying. Look guys, I'm fighting No, with my if you sister. do This it is the that one way, I I'm gonna always have to fight see a with. break. Because this is who she is, guys. If you do it that way, I'm gonna have to see a break. Can we turn it around so I don't have to see a Oh, break? yeah. I mean, you know, I don't want to see a break. Is this good here, like this? Or No, in yeah, there? it's fine. I'm just gonna. Oh, here, I'll. I just don't want to see a break. This one's got me nervous now. See what's what? It's funny. Like, Go in, doctor. We'll cut them open, see if they're any good before we No. decide for the rest of them. But if you cut them open and It's in the dumpster, right? No, what- Dumpster. These are going in the dumpster. That's not. Han, dumpster? yeah, dumpster. Hala, it's ripped. Han. Yeah, I know. Be careful with your back. Hello guys, finally pauwi na tayo. Mga ano na bang oras? Ginoo ko late na guys. Ano nang oras? Nagutom na yung mga babies ko doon. Ang dumi-dumi ko, grabe. Ang dumi-dumi. Ang dumi ko. And so yun. Anyway, pauwi na ako guys kasi po ano na bang oras? 5:04 na ng gabi. And of course, pagdating natin doon sa bahay, 6:30 na. And ngayon, meron akong gamit sa ano. Ang laki ng dumpster, ang laki. And then, babalik pa ako dito bukas. So yun, ang kati ng ano ko. Paa. Hindi po ito ano guys. Paa po yung makati guys. Kasi guys, kirik. Ang laki ng mga binitbit namin yung mga, oh my god, si Tami, ang daming dinala guys. Ang daming gustong dalhin. Yan, ang yung sasakyan ko, puno. Para tayong nag-dumpster dive din dito sa bahay. Dito, grabe puno. So anyway, let's go. I am home guys. Bahay na po tayo guys. So ngayon, nandito na tayo sa bahay. Pasensya na guys, hindi ako nakapag-vlog ng maayos doon sa isang bahay. Kasi busy guys, as in hakot ng hakot, linis ng linis. Ngayon, aray, maligo po ako. Maligo ako mamaya. Kailangan ko maligo kasi po grabe yung abog, yung dust is grabe. Kahit saan, yung sa ano, sa garahian, sobrang dami. Buti na lang ang dami nalinis. Hindi siya nalinis, pero alam na namin ni tinatapon, ang dami ng tatapon. At saka yun, okay na yun. Then, bukas, pupunta na naman kami doon sobrang aga. Si Tami, papunta yun dito. Magdadrive yun. And bukas naman, maaga na naman kami. So, kailangan kong kumain, pahinga, maligo. And then yung tulog po. Kailangan ko ng tulog para bukas drive, pabalik back and forth. Hey guys! So ngayon, ano ng oras? It's 7:26 na ng gabi. Tingnan yung mukha ko guys. Para akong nagluto tayo ng pot roast. Kasi ano? Pot roast. Para ano, may makain tayo bukas. Or si Tami pag uwi mamaya, may isang makain siya na masina-sina. And yun, luto lang. Ano lang naman ito, mga 1 hour. And then mamaya pa man yun na alis. Mga 7:30. Malapit na yung alis. Kaya ngayon, tabunan daw ito. Tabunan natin. Na ano ako guys, kasi sabi ko, ano yung ipakain ko sa asawa ko? Sabi pa niya, wag ka nang magluto. Kasi ano, wala tayo dyan bukas. Sabi ko, pag uwi mo dito, and then bukas pag uwi natin, wala tayong makain. And then, ano, so ngayon, ilagay natin ito sa oven. Sana, maginaw pa ba ito ba? And then, ako naman guys, kakain ako guys. Kailangan ko magluto ng rice. Anyway guys, luto lang ako muna ng rice bago tayo mag-start. Kasi pag darating na si Mister, merong rice. Kasi yung patros, masarap yan sa rice.
So, rice muna tayo. Busy guys yung kinabuhi guys. And then mag-edit pa ako guys. Iwan ko, gusto kong matulog agad. Pero ano bang mangyari? Kailangan kong mag-edit ng mga videos. Kasi wala na akong video sa Facebook. Naglalaba pa ako. Aduh, ang dami. Ang daming ganap. Meron tayong rice bukas umaga. Pag alis, meron tayong makain. Kasi sabihin ko na naman, wala akong rice. Ano na ba itong gagawin ko? Magutom ako nito. Ganon. Ay, buhay. Buti na lang kaya pa sa katawan, guys. Kasi ang dami naming inalsa, guys. Ang bibigat-bigat. Ginoo ko. Yung sa isang bahay, yung sa 3rd floor. Ang laking cabinet. Metal. Metal ba yun? Stainless. Ay, iwan ko basta kay para siyang basta. Dalhin dito sa bahay kasi daw storage ni Mister sa pagkain. Kaya yun. Sabi pa ng kapatid ni Tami. Sabi niya, ayaw daw nilang magpunta doon bukas. So sabi ko, kailangan ko magpunta dito kasi kailangan kong maghakot pa ng gamit, sabi ko. So ngayon, kausap ko si Tami, sabi pa niya. So ngayon, pupunta na lang daw siya. Parang siya ba nawiwili na kailangan din niyang gumawa ng something kasi, nag-hire sila ng dumpster and then hindi sila andun. Wala sila doon, so sabi niya, punta na lang daw din siya. Ngayon, hindi na ako makagamit nito dito. Alam niyo, excited ako sa mga sauce na nakuha natin sa dumpster. Ito talagang Mexican na jalapeno sauce. Masarap talaga siya, guys. Nakita niyo yung video, guys. Na-try natin lahat yung nakuha natin sa dumpster. Masarap siya. Anyway, guys, I'm going to end the vlog. Salamat, guys. After this, pa ako maligo. Maligo, then mag-edit. Thank you, guys. I will see you guys tomorrow. Salamat. Bye-bye.